Welcome to Tutorials. Please like, share, and subscribe! Paano nga ba gumawa ng Philhealth account online? Step 1. Go to www.philhealth.gov.ph. Ito na po ang lalabas after nyo i-click ang www.philhealth.gov.ph. Step 2. Click Online Services. Ito po yung online services na tinutukoy ko. Ito naman po ang lalabas after i-click ang online services. Step 3. Click Create an Account. Yan po ang i-click nyo. After nyo po i-click ang Create an Account, ay ito naman po ang lalabas. Type your Philhealth identification number, pangalan, sex, mobile number, date of birth at ang inyong email address. Ito naman ang huling bahagi ng inyong pipilapan. Sa paggawa ng password, ang pinakamaikli ay 8 characters at ang pinakamahaba ay binubuo ng 32 characters. Dapat ay may 0 to 9 digit or number ang inyong password. Kailangan ding lagyan ng capital letters from A to Z and small letters from A to Z. Kinakailangan ding lagyan ng isang special characters tulad nito. Then i-enter ang number na nasa itaas ng box na ito. At ang pinakahuli ay i-click ang Create an Account. Pag successful ang pag-create na account sa Philhealth, ay ganyan po ang lalabas. Then check your email at i-click ang word na click here. O i-click ang link na ito upang ma-activate ang inyong account. Yan po ang lalabas after ma-activate ang inyong account. At dahil nakapag-create na po kayo ng account, click back to login. Yan uli ang lalabas at pwede na kayong mag-login. Sundan natin ang step 4 upang tuluyan na kayong makapag-login. Step 4. Log into your account using your Philhealth identification number and password. Enter the number shown above the box, then click Login. Yan na po ang lalabas after i-click nyo ang inyong login. Thank you for watching!